Dalawang pulis arestado matapos ipuslit sa Tarlac ang dalawang sibilyang mula sa Marikina. Tutukan sa report. Sa kabila ng piniigting na enhanced community quarantine, marami pa rin ang nahuhuling lumalabag sa mga protokol. Sa Tarlac, nahuli ang dalawang pulis na sina Patrolman Carlos May Capistrano at Patrolman Mark Allen Manawi sa isang checkpoint matapos umanong ipuslit ang dalawang sibilyan sa kanilang sasakyan. Pauwi sana sa Tarlac ang dalawang sakay na mula Marikina City. Walang naipakitang travel order ang mga pulis. Sinubukan pa nilang itago ang dalawang sibilyan. Agad na dinala sa Victoria Police Station ang mga pulis at isinilalim sa self-quarantine ng kanilang mga sakay. Itinanggi ng mga pulis na binayaran sila upang tulungan ang dalawang sibilyan. Kakasuhan sila ng sa criminal case sa violation ng community quarantine law. Sa Baguio City, nahuli ang higit 60 katao na lumabag sa enhanced community quarantine. Dinala sila sa Baguio Athletic Bowl kung saan prinoproseso ng pulisya ang kanilang mga kaso. Isinailalim ang mga violator sa lecture at contemplation sa isang holding area sa loob ng 6 na oras. Kakasuhan sila ng paglabag sa RA 11469 o Bayanihan to Heal as One Act at PD 922 o State of Public Health Emergency. I understand na yung mga tao na gusto pong umuwi, but we are in extraordinary circumstances. Extraordinary po itong situation natin. So we have to take extraordinary measures. Marjorie Padua, Balitang Amyanan.